Abin, mag-love shout out Sir Abin. Ayan, Mamang Babe, gandang gabi. Sis Manalisa, next ko kayo dito ni Ma'am Sachi Diary. Thank you si Arvin. Salamat sa pagdalaw. Thank you. Si Spelly, magandang gabi. Ayan, next ko kayo dito ha. Jen Bartolome still playing. Welcome, si Bartolome, sis Jen Bartolome pala. Mama Street, may kalab shout out. Magandang gabi. Ayan, dan watching ako sa'yo, sa sis Jen Bartolome. Dan watching na. Okay, Ma'am Sachi, dito na ako sa'yo, Ma'am Sachi Diary. Ayan, naka-play ka na, Ma'am Sachi Diary. Madam Eunice, may galap shout out, Madam Eunice, magandang gabi. Next kita dito, Ma'am Astrid. Galap shout out, Edbon, salamat. Sir Abin, salamat Sir Abin. Shout sa lahat ng nandiyan. Ma'am Sachi Diary still playing.
Next kita, Ma'am Astrid, dito kay Ma'am Sachi Diary, Ma'am Astrid. Mami Pearly, mega love shout out. Ayan, Ma'am Sachi, malapit ka lang mag-done. Mag-comment na ako dito. Okay, done watching na ako, Ma'am Sachi Diary, done watching na. Dito na ako kay Ma'am Astrid. Ma'am Astrid, dito na ako sa bahay mo. Dito na ako dito. Dito tayo sa baba. Ayan. Mama Street, playing ka dito sa Serie and KB Brunei. Welcome, Sis Astrid. Mami Pearly. Next kita dito, Mami Pearly. Shout out si Sikoy Summer Mix. Still playing ka, Ma'am Astrid. Marhay na Banggi Kabayan. Ayan, Sir Alex. Mega love shout out po, Sir Alex. Ayan, salamat po sa pagdalaw, Kuya Alex. Thank you po.
Ayan, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up guys sa ating live, pasuyo naman, thumbs up natin ang live ni host. Sige lang, Sisikoy Summer Mix. Go ka lang dyan pag busy ko, Sisikoy. Ayan, Ma'am Astrid. Dan watching na ako, Ma'am Astrid. Ayan. Sa 4 minutes mo and 57 seconds. Ayan, welcome sis. Mami Pearly, nandiyan ka pa ba Mami Pearly? Summer Mix Vlog. Ayan, Mama Street from Summer Mix. Sisikoy Loving Sky. The One Only Mix TV. Ayan, Sisi Beautiful Woman Horse. Sino ba to si The One Mix? Kanino ba to si The One Mix? Bigyan natin ng jacket. Wait lang, The One Mix ha. Bigyan kita ng jacket mo. Ayan, may moderator ka na, The One Mix. Ma'am Sachi, daan na rin ako sa'yo, Ma'am Sachi. Ayan, Sisikoy Summer Mix. Dito ako sa bahay mo, Sisikoy. Playing ako dito, Sisikoy, sa hipon pusit mo. Sis Loving Sky. Salamat, Sisikoy. Puntahan ko na lang bahay mo, Sisikoy. Salamat, Ted Bones. Next ko kayong dalawa dito ni Sir Abin.
Ayan, done watching ka na, Sisi Kuy Summer Mix. Sir Avin, dito ako sa bahay mo, Sir Avin. Tamsakan ko muna yung upcoming mo, Sir Avin. Ba, matagal-tagal na to mga upload ni Sir Avin na. Hindi, walang bagong upload. Kamemo, magandang gabi sa iyo, Kamemo. Still playing ka, Sir Avin. The one and only Mix TV. Ayan. Hindi, dito lang yan sa, sa Bulacan. Madam Yunes, mag-love shout out, Sir DM. Mag-love shout out, Sir DM. Sir Avin, still playing ka, Sir Avin. Ayan, puntahan ko na lang bahay mo, Sisi The One Mix Vlog TV. Kami mo, ayan. Next ko na lang kayo, guys, ha. Shout out, Sir DM. Maraming salamat, Sir DM, sa pagdalaw. Maraming salamat sa mga nag-thumbs up, guys. Ayan, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up, ayan, patusok naman. Ayan, nakikita nyo yan, napakaraming chicharon. Mga chicharon yan yung nasa kabilang, nasa kabilang karsada. Mga tindahan ng chicharon yan.
Ayan, Sir Abin, done watching na ikaw, Sir Abin. Okay. Edbons, dito na ako sa bahay mo, Edbons. Madam Eunice pala muna, si Madam Eunice muna pala. Madam Eunice, ikaw muna pala. Nandiyan nga pala si Madam Eunice. Ayan, Sisi Dawan, nandiyan ka pa ba? Sisi Dawan. The one I love. Ayan, Madam Eunice, dito ako sa iyong bahay. Mag-rewatch na lang ako dito, Madam Eunice. Dito na lang ako sa shorts video. Para hindi ako mag-rewatch. Ayan. Ayan, dito ako sa bahay sa mga shorts video mo, Madam Eunice. Para hindi ako mag-rewatch. Ayan, next kita dito, Sisi Dawan Mixed Vlog TV. Shorts video lang to kay Madam Eunice. 20CH, may love shout out, 20CH. Ayan, done watching ako, Madam Eunice. Nakapag-comment na rin ako. Ayan, dito na ako sa iyo, Sisi Dawan. The one and only. Ayan. Playing ako dito muna, Sisi Koy. Dito muna ako sa 2 days ago. Sa Pamelo, ayan. 4 minutes and 25 seconds, Sisi Dawan. CH, thank you so much. Thank you so much, Sisi Host. Walang anuman, Sisi. Nandito ako. +1 dikit ikaw, Sisi Dawan, ha? Ayan, +1 ba na naka-after ng video mo? Ayan, shout out. 39 million natin. 39 million in the house. Sir Abin, galing na ako sa bahay mo, Sir Abin. Baba natin to, nakapin natin at wala na to. Baka madikitan pa. Umalis na siya. Ayan, still playing ka, Sisi Dawan.
Spelly. Salamat sa Spelly. Ayan, malapit ka na matapos, Sisi Dawan. Ayan, pang unang tamsak ako dito. Tama ba? Wala pang tamsak eh. Wala pa din comment. Ayan, dito ako, Sisi sa Pamelo ha. Ayan. First comment din ako dito. Ayan, +1 banana ka, Sisi. Ayan. Ayan, done watching ako, Sisi Dawan ha. Ipin kita. Ayan. Ayan, +1 dikit sa'yo. Dawan Mix Vlog TV. Okay. You're welcome, sis. Okay, dito na ako kay ano? Kay Sir DM. Sir DM, dito ako sa bahay mo, Sir DM. Okay. Ayan, Sir DM, playing ako dito. Ay, na-watch ko na to. Na-watch ko na rin to. Nandiyan pa ba si Sir DM? Si Sikoy, salamat si Sikoy. Nakagaling na ako si Sikoy sa bahay naman. Salamat si Sikoy. Sinigang na. Ayan, Sir DM, dito ako sa sinigang na kamyas, Sir DM. Sinigang sa kamyas pala. Sorry. Hindi sinigang na kamyas, sa sinigang sa kamyas. Si Sikoy Summer Mix. Salamat si Sikoy. Sige lang, si Sikoy Summer Mix. Go ka lang dyan. Ba't di ka nag-live kanina si Sikoy Summer Mix? Inaabang ko yung live na wala kang live. Si Ed Bones nakita ko, tsaka si Loving Sky. Yan, 33 million in the house. Thank you so much. Ayan guys, sa mga hindi pa nakadikit dyan sa ating nakapin, ayan, dikitan natin si Dawan Mix TV. Thumbs up lang Sisi Summer Mix Vlog. Full watching sa dumaan naman ang sasakyan with baka Sisi. Ayan, Sisi Kuya Summer Mix. Daan na raw sa'yo si Sisi Dawan. Sir DM, still playing ka Sir DM. Namalengke ako si Sikoy, wala na kami bigyan sa ulam pastilan. Ang mahalaga si Sikoy may pamalengke, o di ba?
Shouty, shouty. You're the one. Ayan, Sir DM, malapit na mag-done watching, Sir DM. Kamsakdan, DM TV Macau, full watch sa breakfast tayo with Bakas Idol. Ayan, Sir DM, pabalik na lang kay Ma'am, kay Ma'am The One Mix TV, ay kay The One Mix Vlog TV. Ayan. Spelly, dito na ako sa bahay mo si Spelly. Ayan, playing ako dito si Spelly sa my favorite sweet potato. Ayan, naka-play ka na sis. Thank you, Ma'am Sachi Diary. Bashir, ayan, please tell me. Oh, where are you from, sister? Ayan, from Philippines. Bashir, I'm from Saudi Arabia, sister. Okay. Shout out. Ano ba to? Brother ba? Brother or sister? Walang video. Tamsak dan Sachi Diary full watching sa Cebu, Philippines with Bakas from The One. Ayan, Ma'am Sachi, pakibalikan na lang po. And then watching ako si Spelly.
Sino pa ba din natin napupuntahan? Ayan, basta comment lang guys ha. Thanks ng marami host. Ayan. Ma'am Sachi Diary, pabalik na lang kay Dawan. Dumikit siya sa'yo. Sikoy Summer Mix. Salamat si Sikoy. Sige lang si Sikoy, kakakain lang namin. Kain ka lang doon si Sikoy. Is the one ba na ako sa'yo? Ayan, sabi ni si Sikoy Summer Mix. Madam Eunice. Shouty, Madam Eunice. Galing na ako sa bahay mo, Madam Eunice. Salamat. Okay, bilis. Ayan, sana all na lang, Madam, laging may video. Sis Eunice, sabi ko naman sa'yo, malapit ako sa highway, kaya umaga't hapon nandun ako. Yan. Thank you so much, Sisi Summer Mix Vlog. Ayan, pengi ako video. No worries. Gusto mo ba? Ha? Gusto mo ba? Ayan. Kaya lagi ako nandun sa tabing highway. Kanina, maambon-ambon, nandun ako, nanguha ako ng video. O, diba? Ayan, mga sitcharon yan. O, yun, nasa paligid na yan. Sabi nga ni Lexus TV, makakarating na raw ako sa kabilang bayan sa kakakuha ng video. Mapagod ka lang, Ma'am Hos. Nakakahiya. Ba't naman nakakahiya? Ano naman ang sama doon? Pambihira ka naman. Pahingi si Sikoy, nasa bukid ako. Oh, naku. Gusto nyo ba? Sino ba may gusto? Wala naman problema. Alam mo naman tayo naman ay tulungan lang eh. O, di ba? Sige lang, pag nakapunta ako sa ikukuha ko kayo. The one, ayan from Sachi Diary. Yan, Ma'am Sachi. Sisend ko na lang dun sa, magsisend ako dun sa GC. Wala ka kasing sa akin, Madam Eunice, wala kang sa akin, wala tayong contact ng personal sa Messenger. Si Kay Summer Mix meron, kaya doon ko sa kanya isi-send pag nakapanguha ako.
Thumbs up dan si Simunes TV full watching sa Usad Pagong sa With Bakas. Ayan. Live video ano daw sabi ni Bashir. You are so beautiful. Oh, thank you so much Bashir. Thank you so much. May admirer kasi si Koy. Admirer si Koy. Admirer talaga pastilan. Where are you business sister? Tell me. Oh, wala akong business. Pengin pang pengin puhunan. Si Koy Summer Mix. I have no business because I have no money. Ayan, ano ba to? Your shop close up sister. I'm from Saudi Arabia sister. Akala ko close up toothpaste. Sisi kay Summer Mix. Ay, naku. Oh, sino na naman yun? Wala siyang upload kaya hindi ko siya madyakitan. Wala man siyang video Ninja lang. Toothpaste. Ayan, 31 million in the house. Shout out. Thank you so much. Maraming salamat sa mga nag-thumbs up, guys. Thank you. Yan, thank you din, Sisi Koy the one. You are, ano to, Money for Philippines. Ano daw? Money for Philippines. Okay, namatay na yung ating cellphone na isa. Nabisi ba tayo ba? Ayan, si ba naka-play ko dito? Okay, si Spelly, dana nga pala ako. Yan, daan the one, 4 minutes what? Sabi ni Sisi Koy, Madam Eunice. Thank you, Sis Eunice.
Thank you, Sisi Dawan. Salamat sa iyo, ha. Ayan guys, sa mga hindi pa dikit diyan kay sa atin nakapin. Ayan, pakidikitan natin siya. Sa mga hindi pa diyan nakadikit sa atin nakapin guys, na hindi pa kaibigan ni Sisi Dawan. Ayan, dikitan natin siya. Bagong kaibigan. Thank you so much sa mga nandyan. Maraming salamat. Thank you very much, Sisi Host, for your support for me. I'm appreciate. You're welcome, Sisi Dawan. Thank you din sa support. Thank you sa pagdaan mo sa aking live. Ay, Sisi Koy Summer Mix, naku. Maraming salamat. Sisi Koy, thank you Alam ko ikaw ang may kinalaman diyan. Alam ko ikaw may salarin diyan. Thank you Sisi Koy Summer Mix. Thank you. Ano, Madam Yunes? Ibigay mo na sa akin yung messenger mo dyan at nang mapaliparan kita dyan na ipangunguha kita doon sa hindi ko pa napupuntahan na all my tamsak na dami pengi ha. Ayan, Basher, what is your main channel name? Ayan, Basher, please please drop your main channel, Basher. Nandun sa GC. Di ko man makita ikaw dun sa GC. Sa GC, andun Madam Host. Wala kaya ikaw dun? Alin ba ikaw dun? Ang lagi ko lang nakikita dun, si Ma'am Marivic, si Ma'am China, tapos si Raquel yata yun. Mag-chat ka dun. Type communist. Type communist. Sige, hanapin ko. Pag ano. Ikukuha kita doon sa mga hindi ko pa nakukuhanan para hindi tayo magkamuka.
Hanap kita ng magandang view pag ako makyat uli bukas dun sa ano. Si Mikael, nakabag siguro si Sikoy. Na PM ko yun kanina. Ay, ganun ba? Salamat si Sikoy ha. Thank you. Thank you very much. Si Sikoy, ba't hindi ka mag-live? Si Sikoy Summer Mix. I-live mo na yan. Sayang naman, sin lang message ko. Ayan, thumbs love sis. Bukulana. Sis Antaray, Miguel shout out. Si Sikoy Summer Mix, ikaw mo na yan. Wala namang problema dyan. Basher, drop your main channel. Ayan. Pag-end mo na lang si Sikoy, tulugan na lang. Mag-live ka ngayon si Sikoy. Iba din yung live mo bukas na madaling araw. Okay lang naman yung ano, okay lang naman yan na naka-live ako. Sige lang, mag-go ka dyan. Set ko 3 AM pa. Live mo na yan. O di pag ano, di pag walang gaanong dumating na kaibigan, o edi kahit mag 1 hour ka lang, 2 hours, so okay na yun. Si Summer Mix, big love shout out. Ayan. Live na live, hanggat meron tayong kaibigan si Sikoy Summer Mix. Ano ka? Diba, Madam Yunes? Sis, anong messenger mo? May ask sa'yo. About sa AdSense, Yunes. O, Madam Yunes, ano daw messenger mo, Madam Yunes, sabi ni Sis Antaray. Ay, di ka na bukas sa kay Sir DM, Messenger ma'am. Magplansya pa ako. Uniform mga bata. Okay laman yan si Sikoy Summer Mix. Iwan mo lang. Ayos lang yan. Silent mo lang. Sayang naman yung araw mo ngayon. Di ka nag-live. Ito na nga. Miss Jamel. Ano ba to? Mendoza. Ano profile mo, Madam Yunis daw? Kasi hindi yan makita. Anda, baka madaing lalabas dyan. Ayan na, Ma'am Antaray. Oh. Magbigay ka ng clue sa profile mo. Mali. Anong mali? Mali type. Kami friends sa messenger ni Madam Yunes. Ayan. Oo nga, Madam Summer. Ha. Ayan. Sana all na lang talaga. Sana all friends sa messenger, Madam Yunes. Ano? Yan nyo ko friend, ano ba to? Yan nyo ko friend host. Oh, awan ko sa'yo. Di ko nga makita yung pangalan mo doon sa GC. May nang kasi Ma'am China, nakita ko doon. Minsan, nagkulitan din kami ni Madam Yunes habang naka-live. Oh, diba? Kunti lang friend ko. Oy, ha. O, diba? Pinipili mo lang talaga yung magiging friend mo, ha? Ganyan ka, ha?
Tingnan mo sa see all member sa GCC Sikoy. Lo, siya mama host. Ah? Mama host. Oy. Eh baka iba yung pangalan niyang ginagamit dun si Sikoy Summer Mix. Si Sikoy Summer Mix, i-live mo yan mamaya 3 AM tapos pwede ka matulog. Pag maraming iwan mo lang yan, okay lang yan. Kasi wala pa naman yan papasok na mga yung mga kaibigan natin nagising na. Sis, send ko sa'yo. Sige lang, si Sikoy Summer Mix, send mo sa akin. Tahanapin ko lang yan. Kasi pag yung mga kaibigan natin na nakatambay dyan, okay lang yan kahit tulugan mo yan si Sikoy. Magising naman yung mga totoong kaibigan natin pag isa alas 5 na yun, mga gising na yun. Pero pag alas 3, mga tulog pa yun. Sayang nga lang kasi si Sikoy, kung malakas lang ang data mo dyan, mag-load ka lang sa data, pagpasok mo, daladala mo lang yun. Kasi naka-screencast ka naman, hindi naman yan hindi naman yan daladala mo lang hanggang sa trabaho mo. Kaya lang problema kasi kung wala kang data. Agoy, lobat. Ayan, kaya madam. Minor! Pairam charger. Lobat ako. Charger, pairam. Nakita mo si Sikoy, send ko sa'yo, messenger. Sige, si Sikoy mamaya, tingnan ko. Sir Nikael, may galab shout out, Sir Nikael. Yan, Sir Nikael, salamat sa sa patusok. Salamat sa patusok, Sir Nikael. Ayan, nabuhay na. Yan, dito ako sa bahay mo, Sir Nikael. Pasensya na, loading yung data ko, agoy. Okay lang yan, Sir Nikael. Ayan, dito ako, Sir Nikael, sa bahay mo. Roving naman tayo sa ating work, guys. Ayan. Sir Nikael, playing na ako dito sa bahay mo. Ma'am Artista, may galap shout out sa'yo, sabi ni Sir Nikael. Agoy, Ginoo, kasi summer, anong ulam dyan? Nagutom na ako. Si Sikoy Summer Mix, gutom na daw yan. Ano ba niluto mo? Ayan, welcome Sir Nikael. Ayan, ayan ka, start pa lang ng video mo, katatapos lang ng
Patalastas, sabing ano patalastas. Sisikoy Summer Mix, hainan mo na yan. Matagal pa ako makauwi, 12 PM pa. Nako, tagal pa pala, magutom. Thumbs up da ni Kyle TV. Official full watching sa Mahabang Sawa with Bakas Idol. Ayan. Sabi ni Dawan. Punta ka dito, Summer. Dala ka pagkain. Agoy, bili ka muna pagkain mo dyan. Malapit lang ba dyan sa inyo si Sikoy Summer ang trabaho ni Sir Kael? Walang pera sa so, si Kuya Summer, napakahirap naman yan bumili, wala palang pera. Nakakatawa kayong dalawa talaga. Nakakatuwa kayo. Si Kuya Summer Mix, paano nga naman bibili? Walang pambili. minutes siguro si Sikoy paglakad, lalakad. Malapit lang pala. Wala palang pera pambili, paano siya bibili si Sikoy? Tawa naman ako doon sa walang pera sa amin. Sir John Sanico, good evening. Galap shout out po Sir John. Anong oras? Parang pagong ka kasi maglakad. Mama artista, parang pagong ka daw maglakad. Isang oras, oy, summer pastila. Grabe naman tawa ko dyan. Parang pagong maglakad. Grabe tawa ko sa inyong dalawa. Buti pa ang pera, may tao. yung tao walang pera. Nakakatuwa kayo mag-asawa talaga. Ay, naku, gusto ko. Gusto ko, Rudy. Natawa ko na sa parang pagong. Grabe talaga yung pagong si Sikoy. Pagong talaga. Aray ko. Malayo, si Sikoy Summer Mix, malayo ba kayo sa ano? Malayo ba kayo sa bayan? Upside down. Shout out, Chang Ami. Galap shout out, Chang Ami. Magandang gabi sa iyo dyan, sis. Ayan, malapit na mag-dance si Sir Nikael. Malapit lang si Sikoy. Ayan. Ayan, Sir Nikael. Dan watching na ako. Kagabi si Sikoy Summer Mix, ilang beses ako naiidlip kagabi.
natutulog talaga ako. Sobra antok ko. Nagpi-play ako, yung piniplay ko na iwanan na lang. Nilalakad lang namin sa ang bayan. Malapit lang pala. Welcome, Sir Mikael. ABCD. Ayan, dito ako sa mga shorts video mo, Sir Mikael, punta. Mag-play ako sa mga shorts video mo, Sir Mikael. Ayan, dito muna ako sa Mahabang Sawa, Sir Mikael, unang play. Okay, Ashok. Asok, good evening, my friend Asok. Ayan. Malapit lang si Sikoy, di abot 1 kilometro. Malapit lang pala si Sikoy, Buti pa kayo malapit sa palengke. Ayan, thumbs up din ako dito, Sir Mikael, sa iyong shorts video. Sige lang, Sir Mikael, go ka lang dyan. Nandito ako sa mga shorts video mo. Ayan, pangalawang play ko ng shorts video mo, Sir Mikael. Ahas na ipit sa pintuan. Ayan. Oo nga, Agoy. Nakakatakot naman to. Nilakad lang mga 10 minutes, 5 minutes, pero pag si Mikael, 1 oras. Aray ko. Grabe kasi si Kuya Summer talaga, natatawa talaga ako sa iyo. Ano ako, Sir Mikael. Ayan, Sir Mikael, pangatlong play ko dito. Ayan, ma-play kita ng 5. Nakasilip si partner sa patrol car. Ayan. Pangatlong play, Sir Mikael, play kita ng 5 shorts video. Kilos Pagong. CCTV. Ayan, dancing. Pang dito na ako sa panlima. Ang lakas ng ilaw ng sasakyan ni partner. Ayan. Pang-5, Sir Mikael, sa shorts video mo. Face Mikael. Yari kasi si Koy Summer Mix mamaya. CCTV. Salamat, Sisikoy. Yari kasi si Koy mamaya. Umbagin ka ni Sir Mikael pagdating. Hello everyone from Asok. Ayan, Sir Mikael, good evening. Nicolab shout out, sabi ni Sisi Koy sa KTV. Sis KTV. Ayan, dan ako, Sir Mikael, 5 shorts video mo sa isang long video. Ayan, Sis KTV, dito na ako sa iyong bahay, Sis KTV. Sisi Koy Boyski, may galab shout out, Sisi Koy Boyski. Sis KTV, playing ako dito. Kumusta na ikaw, Sisi Koy Boyski? I miss you na. Ashok, hello, good evening from KTV Mix. Ayan. Kumusta na ikaw, Sisi Koy Boyski? Ba't, napakadalang kitang matsyempohan na naka-live. Hindi nagno-notify sa akin. Minsan sinesearch ko lang yung bahay mo. Ayan, laro mo na ako, Ma'am Host. Agoy pastilan. Anong laro ba yung ginagawa mo? Ano ba nilalaro mo? Miss Boyski, may galab shout out from Sis KTV. Mga anak ko, madam, kanina pa. Ayan. Salamat, Ma'am Bicolana. Magsara mo na ako. Sige lang, Sir Mikael. Ingat, Sir Mikael, dyan sa trabaho mo. Dami palang angas dyan. Sis Munes from Sis KTV.
Nag-ML na sila, agoy. Ako ang walang kahilig-hilig dyan sa ML na yan. Paglaruin mo na lang ako ng tong Sisikoy Summer Mix, wag lang yung ML. Ayan, KTV Mix, big love shout out din sa'yo, Teng. Sisikoy Boyski, kumusta ka na? Ba't ba, handa lang mo mag-atawag dito? Handa lang kita makita sa YT. Minsan sinesearch ko lang yung bahay mo, Sisikoy, kaya ako napupunta sa bahay mo. Hindi nagno-notify sa akin, pero nag-tsempohan kita nung nakaraan naka-live ka. Umadalang ka talagang mag-live. Ayan, si SKTV, still playing ka si SKTV, malapit na. Ayan, pang 99 thumbs ako dito si SKTV. Sisikoy Boyski, punta ko yung bahay mo, Sisikoy. Napakaganda talaga ng view dyan, sis host. Ayan, salamat Sisi Dawan. Oo. Malapit kasi kami sa highway, Sisikoy Dawan, kaya iba-ibang view ang makikita mo. Ayan, magpapayaman na yan si Sis Boyski sa Macau, Sisikoy. Sana all na lang Sisikoy Boyski. Bahaginan mo naman kami, Sisikoy Boyski. Pag yumaman kasi si Kuy Boyski, bahaginan mo kami, ha. Si Kuy Summer yaman sa uban. Nakahiwa-hiwalay na si Kuy Boyski yung timburaot. Nagkabuwag-buwag na, ha. Nakakita ka na diha yung treasure si Sikoy. Nakakita ba? Baka naman yung treasure na nakita niya ni Sisikoy Boyski, yung yung madamo. Tagakuskus pa rin daw. Ayan si KTV dan watching na. Ba't may araw pa sa inyo? Sa amin wala na. Ba't daw may araw pa? Si KTV dan watching ako sa iyo, si KTV. Dito na ako kay Sisikoy Boyski. Sisikoy Boyski, dito na ako sa bahay mo, Sisikoy. Ayan. Pag-play kita ng marami, Sisikoy, ngayon lang tayo nagkita. Ayan, dito muna ako, Sisikoy, sa Wow Sexy and Beautiful Dancer. Ayan. Unang play ko sa iyo, Sisikoy. Nakarating na ako ng Bulacan doon sa Angat sa mga tropa ko doon, Sisi Host. Medyo malayo yun dito, Sisikoy Dawan. Okay lang, Sisi Boyski. Medyo malayo dito yun sa amin. Sisikoy Boyski, playing ka na. Sa unang play ko sa'yo. Sa Wow Sexy, Beautiful Dancer.
Oo, medyo ano na yung Angat, medyo bundok na talaga. Pero maraming magagandang tanawin dun sa Angat. Ay, boy ba ikaw? My goodness. Kasi the one eh. Ay, my goodness. Boy pala si Dawan. Dawan, ilang taong ka na ba? Mas Ginoo. Lalaki pala to. Teka, tingnan ko nga. Nag-play kasi ako, di ko nakita yung ano kasi wala siyang ano dito. Wala naman siyang ay, nakakaloka. Lalaki pala. Sorry naman, Dawan. Pasensya na. Tao lang. Pasensya na. Tao lang. Kasi yung pangalan kasi ng ano mo eh. Pangalan babae. Dawan Mix Vlog TV. Ayan. Manood ako video niya. Lalaki si Sikoy. Ah, naku. Kasi nanood ako ng video niya. Yung Pamelo. Eh, naka-mute yung cellphone ko na kaya ano yung volume kasi nga maingay. Kaya di ko narinig na lalaki pala. Ayan, 40 plus na ako si host. Pasensya na, kala ko babae. Tao lang tayo na nagkakamali. Matanda pa pala ako sa'yo. Ayan, si Kuy Boyski dan watching sis Boyski. Ayan, mag-another play ako sa iyo, si Kuy Boyski. Ayan, dito ako. Sa 1 minute. Okay lang, si host. Grabe, tawa ko talaga sa iyo, Dawan. Akala ko talaga babae ka. Si Kuy Summer Mix, gustong-gusto sa iyo ng mga ano mo yung kalapate. Pag yun ang nasa video mo si Koy, ang daming bisita. Natawa talaga ako sobra si Summer Mix Vlog, si host. Wala na akong video ni Kalapati. Ayaw mo si Kuy Summer Mix. Ano, tawag dito. Pagpunta namin sa kabilang bahay, si Kuy Summer Mix, kukuha kita doon kasi maraming kalapating alaga yung ano, doon sa kabilang bahay, doon sa mga biyanan ko, napakadaming kalapati, libo. Ikuha kita doon. Sis KTV, dana ako sa'yo, Sis KTV. Ayan, kay Sis Boyski, dana rin ako pangalawang play ko sa kanya. Oo, kuha kita doon, si Koy. Napakaraming kalapati doon. Pag napunta ako doon, napansin ko kasi si Koy, yan ang gusto sa'yo ng mga kaibigan natin eh.
Ayan, si Sikoy Boyski. Dan ako sa'yo dalawang video na si Sikoy Boyski. Ayan. Another place sa'yo, si Sikoy Boyski, peanut with pork. Ayan. Meron madami sa plaza namin si Sikoy. Tamad man akong pumunta doon. Malapit lang, nilakad lang ng 5 minutes na yata. Yun naman pala. Naku, magsipag ka na kasi yun ang gusto sa'yo ng mga ng mga viewers mo. Manguha kasi si Sikoy ng halimbawa nagpunta ka doon, manguha ka na ng iba't ibang view. Mga 3 para meron kang palit-palit. Yun nga lang kasi dahil busy ka sa trabaho. Kaya pag napunta ko doon si Sikoy sa kabilang bahay, doon sa mga biyanan ko, kuha kita doon. Pag lagi mo tatandaan si Sikoy kung ano yung nag-viral sa iyo na video, ayun, yun lagi kadalasan na hanapin mo pag Tapos kung anong oras ka nagba-viral, doon ka lagi mag-live. Ay, yung kanina umaga, ay kagabi yun. Yung pala yung pagluluto mo. Kagabi ba? Yung kanina umaga. Hapon. Ay. Kasi kagaya nga natuntun ka na si Sikoy, kahit yan. Lagi na yan nakabang sa'yo. Sayang nga lang, di ka nag-live ngayon eh. Lagi na yan nandyan si Sikoy. Kaya alagaan mo. Ayan Dawan, maraming salamat Hindi na kita matawag ng sisi, naiya na ako tuloy. Mag-live ako mamaya si Sikoy, madaling araw, isang cellphone gamitin ko para iwan ko lang pag may magbisita si Kael. Oo, tama yan si Sikoy, tama yan. Iwanan mo lang, sayang kasi pag may tao pa. Tingnan mo nga kanina kung di ka nag-end, abutin ng tawag dito? 40k yung yung views mo, di ba? Sayang.
SKTV, salamat Sisikoy. Laki na naging views mo kanina, Sisikoy, ano? Alos 100 may git kasi yung tumambay sa'yo kanina, kaya laki ng views mo kanina. Ilang oras nga yun, Sisikoy? 3 hours ba yun? Ayan, Sis Boyski, daan na kulay sa pangatlo mo, Sis Boyski. Salamat, Sisikoy Boyski. Hours kalahati. O, kita mo nga. Eh, ano na lang kung nag 5 hours kasi si Koy, 50K ang views mo. Kasi ang dami pang tao kanina. Sana all na lang, Sisikoy. Kaya nga Sisikoy Summer Mix eh, di ba? O, saan sabi ko sa'yo? Kaya alagaan mo yung mga kaibigan natin, Sisikoy. Alagaan mo sila. Huwag kang panay absent sa pagla-live. Pwede mo siyang iwanan lang diyan. Ako nga Sisikoy, ginagawa ko sa live ko, nakikita mo yung live ko, di ba? Ano tawag dito? Kaya minsan madalas daw kung di pa ako nakakapag-play kasi busy ako noon. Marami akong ginagawa. Ang ginagawa ko, nire-replyan ko lang muna. After ng live ko, saka ako nag-play. Kasi habang may ginagawa ko, naka-live lang, nakaiwan lang doon sa sala yung aking cellphone. May monitoring lang akong dala-dala. Kahit sana ako magpunta, dala-dala ko yung monitoring ko. Try mo Sisikoy mag-live ngayon, Sisikoy, kung may papasok. Tapos pag walang gaano pumasok, edi i-end mo siya kahit na 1 hour. Try mo. Pag meron pumasok, di tulugan mo lang. Edi hanggang bukas ka na ng madaling araw, o di ba? Baka mag-views ka rin yan Sisikoy ng 1 million. Nagkulang 1 million, aba. Ayan, Miguel Love, shout out everyone is the house. Good evening. Ayan, sabi ni Dawan. Sige, try ko pag end mo Sisikoy. Oo, pag walang pumasok, edi end mo siya. Kaya mag 1 hour ka lang. Pag may pumasok, di hayaan mo na. Hayaan mo na siya, tulugan mo na lang. O, di ba?
Sabi ko nga sa'yo, si Sikoy, i-go mo yan. Okay lang naman, kahit naka-live ako kasi madain naman nakatambay, okay lang naman yan. Para makita mo kung marami pa rin papasok, sayang. O di iba pa rin yung live mo ngayon, iba yung live mo bukas. Si Sikoy, pagkakataon na natin magparami ng views, ano ka ba? Go nang go. Habang nandyan yung mga kaibigan natin. Maaga pa si Sikoy, oh. I-go mo na yan. Wala ka na, abang may ginagawa ka, i-go mo yan. Yan, 23 million in the house. Miguelod, shout out. Si Sikoy, i-go mo na yan. Huwag mo na intayin mag-end ako. I-go mo na yan. Kasi may tao pa ako. Oh. Pag inintay mo ako mag-end, mamaya nakatulugan ko to. Oh, edi, ano pa, napuyat ka na. Ayaw mo na yan, i-go mo na yan si Sikoy. Okay lang yan. Kasi may mga tambay naman sa akin, oh. Kaya okay lang yan. Sige na, i-go mo na yan. Tayong dalawa na nagkakaintindihan dyan. Kaya huwag ka mag-alala. I-go mo na yan. Sige na, i-go mo na yan si Sikoy. Walang problema yan. Basta tayong dalawa na nagkakaintindihan dyan si Sikoy. Go na.
Sis KTV, shout out. Ayan, iwan ko muna kayo guys pansamantala at ako'y maliligo guys ha. Ligo-ligo muna si host, di pa naliligo. Ma'am Sachi, thank you Ma'am Sachi. Ligo lang ako guys ha. Iwan ko muna kayo. Kung maliligo muna, rin ako maliligo.
Punot. Bihira. Nakaiayos na natin yung sakit sa kanya. Hindi naman nila mas punot natin eh.
Ano ba yung panglala ko doon?